Hello, good morning, good morning. Dito na naman tayo sa akin channel at uh, kumusta kayo mga kapo ako, FW at saka sa lahat ng mga manonood. So, nadito na naman tayo para maging update tayo sa mga bagay-bagay at awayan na naman dito sa FLM family. So, kahapon is nag-comment ako sa live ni Sir, er, Sir Nino Barsaga, ni Nino Barsaga na maganda naman yung comment ko pero minura niya ako sa comment bago inirest din niya kaagad. So, ang sabi ko eh, ang sabi ko sa kanya bakit ang lagi nilang iniipit ay mga taong nakakatulong sa kapwa ang sagot niya sa akin eh ganito ang sagot niya sa akin eh tama at nakatulong si Francis Leo Marcos pero hindi niya kailangang hindi niya kailangang takasan ng batas ang sagot ko dyan eh hindi tinakasan ni Leo Marcos ang batas bagkos pinagdudusahan niya kung ano man yung nangyaring kasalanan sa kanya So ngayon, yun ang naging sagot ko, minuramura na niya ako. Ganon ang pangyayari. So okay lang, murahin niya ako ng murahin kasi yun naman, doon naman siya magaling eh. Doon naman siya magaling magmura ng magmura. So hindi man ako piktado sa mga mura nila kasi tatanggapin ko yung mga mura nila kasi simpleng mamamayan lang ako na gusto ko lang ipagtanggol yung taong tumulong. Wala akong pag-alam kung anong naging kaso niya kung ano yung naging old kaso niya. Ang basta ang mahalaga sa akin, wag na nilang masyadong ilubog ng ilubog yung tao kasi nagdudusa na siya doon sa kulungan. So ito naman kay Makmak Pablo na sinasabi. Na sinasabi ni Makmak Pablo na, sa, na yung busis ni FLM, ni, ni, Leo Marcos. Alam mo Makmak, napakalaki mo ring T. Napakalaki din. Kasi nung una pa man, paniwala eh, paniwalang paniwala ka sa mga busis na dumarating diyan sa social media at pinapaakyat mo diyan sa sa mga live stream na busis ni FLM ikayang eh, kayang kaya naman talagang baguhin so ngayon ka pa lang, maniniwala at ngayon mo pa rin kukumbisihin yung mga kapwa natin Pilipino na wag maniwala e eh, samantalang alam na alam naman natin na kayang kayang baguhin yung mga busis di ba? Natagal mo na sa social media, ngayon mo lang nalaman ba na pwedeng baguhin yung mga busis? Or uh, kaya ginawa mong content na naman yan para dumami ang views mo. So ang may ipayo ko lang sa'yo Makmak, sa totoo lang. Kasi ayaw ko nung magka-personalan tayo. Ayaw ko nung ganun kasi tayo na sa social media lang. Sasagutin ko lang yung mga katanungan mo at mga ganyan. Ang, ang tawag mo doon sa taong pinakinabangan mo is Eh anong tawag sa'yo? Dapat ang tawag sa'yo si Ahas, di ba? kasi pinakinabangan nyo yan pinakinabangan yung mga vlogger kayo pinakinabangan nyo yan sabihin niyo sa akin kung hindi nyo napakinabangan yan at sasagutin ko rin ko kayo kung bakit ninyo napakinabangan ang pangalan na yan hindi kayo nakikilala ng taong bayan kung hindi dahil sa pangalan na yan ganun pa man ang sabi mo inalaman mo na yung kalukuhang ginagawa eh dapat noon pa isinabi mo nang oh, wag nating kundinahin natin itong mga ganitong bagay na gumagamit kayo ng ibang boses para para magaya ang boses ni Francis Leo Marcos sinong ginigip sino ang inilulubog nyo si Francis Leo pa rin at ginagamit pa rin ninyo yung yung salita na yon para lang makahakot kayo ng views, di ba? So kung nung una pa lang ikinundi na mo ng busis na yan, maniniwala ako sa iyo na talagang kaya umalis ka sa FLMS, na budol ka. Ako supporter din ako. Pero ang sabi niyo na budol kayo. Paano kayo na Nakatulong pa sa inyo yung tao, di ba? Ang sasakit ng mga salita ninyo, masasakit yung sinasalita niyo sa bagay. Wala kayo diyan kasi ang iniisip nyo lang eh dumami ang views nyo magkaroon kayo ng viral video ako naman gumagawa ako ng video para lang para masabi ko yung salubing ko alam kong hindi nyo naririnig yung aking boses kahit maliit lang ang aking channel hindi ko iniisip na lumaki itong channel kong ito kaya nagkukontent ako ang sinasabi ko lang ang sinasabi ko at gusto kong sabihin sa inyo kapwa natin mahihirap yung tinulungan na tao na yan hindi yung mayayaman na yan at yung mayayaman na yan na ginawa niya yung challenge mayaman challenge e eh para naman magkaroon ng pag-iisip na kaunting tulong kaunting tulong sa kapwa natin mahihirap So kinagat ninyo yun Yung mayaman challenge na yun Kinagat niyo Parang pina, pinaanon nyo yun Sabi nyo naghahakot ng maraming kaibigan para mapirahan sa akin sa akin lang tayong ikayong mga is, kayo ang unang-unang nambudol kay Francis Leo Marcos kasi ginamit nyo yung pangalan niya ginamit nyo yung lahat ng ano na yan para lang kayo makahakot ng bios di ba ito si Ninyo Barsaga ikaw, sir, ikaw ninyo is kagalang-galang. Sabi mo, hindi ka takot mamatay. So gawin mo, maglakad-lakad ka lang dyan sa Maynila, maglakad-lakad ka man kung saan nandyan, huwag kang magsama ng bodyguard kung hindi ka takot mamatay. Simpleng tao, simpleng mamamayan, yan ang kinakalaban nyo. Marami pa rin naniniwala kay Francis Leo Marcos na nakatulong sa ating kapwa at hindi niya tinakasan ng batas. At hanggang ngayon ay nandun siya sa kulungan. Hindi natin alam kung siya makakalaya o sana ay makalaya. Kasi kasi para sa akin, kung totoo siya may kaso, bakit siya lumabas sa social media at magbigay-bigay ng tulong para lang? Eh ako, sa akin pag-iisip. Ako alam kung may kasalanan, ako alam kung wanted ako kahit saan. Buta kahit gusto kong tumulong, hindi ko, hindi ko isa sa publiko yan. Hindi ako magmamayaman challenge dyan. Kasi alam kong huhulihin ako. Alam nyo, pira-pira lang yan. Pira-pira. At ang akala nila is politika. Politika. Malagay na natin mamumulitika yan. Kaya lumabas siya dyan. Pero, masakit bang isipin sa inyo, nakatulong pa rin yung tao na yan. Nakatulong pa rin. Nakatulong pa rin sa mga katulad nating maliliit na tao. Malili, malaki man ang size, pero yung kabuhayan natin is maliliit. Dati, mabangong, mabangong kayo. Mabangong mabango. Ngayon, nanya na yung ulo nyo. Malalaking malalaki na. Masyadong malaki na yung maging ano nyo. Yan, sana naman makmak -mak, sa susunod na mga video mo, e eh, iba na yung maging content mo. Kasi magkaroon ka rin naman ng common sense na nakinabang ka rin doon sa tao. Kasi alam mo, sa totoo lang magiging ano ka ng mga maliliit na YouTuber. Kasi biglang lumaki yung channel mo. Biglang gumanda yung takbo ng channel mo. Kung hindi ka naging ahas do sa mga taong tumulong sa iyo. Kadali lang naman eh, nakitaan mo ng mali yung tao, nakitaan mo. So magalis ka. Hayaan mong yung iba ang makakita noon nung mga bagay na yon. So wag ka lang mag-comment doon sa mga bagay na yon. Ang sabi nila bakit patuloy kong pinagtatanggol si Leo Marcos? Ang sa akin kasi ganito lang. Wala akong pakialam sa kaso niya. Wala akong pakialam sa tu tuong pagkatao niya. Nagpapasalamat ako kasi pagdating nung pagtulong, i eh, pinilit pa rin niyang makatulong sa ating kapwa mahihirap. Pinilit niyang makatulong. Hindi ko sinabi na porkit nakatulong na ang tao ay eh, hindi na mananagot siya batas. Hindi. Na, kailangan talaga managot siya sa batas kung ano man yung kanyang kasalanan. Ang sa akin lang, ang punto ko lang dito, ang punto ko, ngayon na, nahuli na. Tigilan na! Tigilan na ang paglubog dun sa tao. Kasi may nagawa rin naman siyang mabuti sa ating kapwa. Ang At sabi ninyo, inabudol kayo maglabas kayo ng kaso, maglabas kayo ng lahat, idalhin nyo sa korte. wag sa social media. Kasi sa social media, puro haka-haka lang. Yung mga mo nung mga nakaraang araw na fake nyo saan, yung pinaniwala mo yung mga kapwa natin Pilipino na makakalabas na kagad si Leo Marcos, isa na rin napakalaki mong katangahan. Kasi wala ka sa husgado, wala ka sa hukuman, iagad e e ay mo at ikinukuntit e mo na malapit ng makalaya si Francis Leo Marcos. So, isa na. Isa ng kamalian mo yan. Kasi kung nung una pa man, na ikaw ay nandyan sa FLM family, ay sinabi mo nang, hindi natin alam kung makakalaya pa itong ating idol, hindi pa makaka... Maging perka. Ay simula sa poll, eh, sumipsip ka pa rin ng sumipsip, kasi ang iniisip mo ay makakalaya ka agad. At akala mo kasi, ay mayamang tao talaga to. Ngayon, nung alam mo walang pira hindi natin alam yung bulsa niya eh. Hindi naman yan natin ngayon lang natin siya nakilala at hindi natin alam kung ano ang tunay na pagkatao niya at hindi natin kinakailangan alamin yung pagkatao ng taong yan ikaw tatanungin ko may kapatid ka araw-araw mong kasama sa bahay alam mo ba yung bawat transaksyon yan di ba hindi ayun pa kayang ibang tao kaya huwag ka munang humusga dapat noon pa inaral mo yung mga sinasabi mo na natauhan kayo, isang araw ay natauhan, noon pa dapat kayo natauhan kung talagang alam ninyo. Kasi ang gusto ninyo is magboom pa ng magboom yung channel nyo para mapaniwala yung mga tao. Yun lang. Kaya ang masasabi ko sa inyo, dapat yung content ninyo, wag naman yung masyadong ganyan. Kasi ang nasasagasaan dyan yung maliliit, yung hindi makapagsalitan tao. Ano ang iisipin ngayon ng ibang mamamayan na simpleng tao lang? Siguro itong vlogger na to is nabayaran. Di ba? Kasi malalaking tao. Nabayaran para sirain ang sirain to kasi dati itong kakampi. Hindi maalis sa isang katulad namin yun. Na ikaw ay nabayaran. Kasi sinabi mo na wala naman talagang pira yan si Francis Lee Marcos. Ganon ganun ga rin eh. At mangusin na rin yung tawag mo. Ina, pakakapalang mukha mo. Isang taon mo halos gusto ipagtanggol kasi sumipsip ka ng sumipsip. Bago ngayon, ganyan ang sasabihin mo. ba? Diba? Kaya ninyo barsaga, ang sasabihin ko lang ganito. Ninyo barsaga, alam ko hindi mo ito mapapanood. Pero isa ka ding hudas. Nung alam na alam mo pang itong si Francis Leo Marcos ikasikatan, eh, nakikipagkaibigan ka. At ang sabi mo sa comment mo, i eh gusto ni Francis Leo Marcos na dumikit sa mga government na kakilala mo. Eh bakit ka dumikit? Ayun palang kakilala mo. Ba't ganyan ko lang nagsalita? Ay, isa ka rin. Tatotoo lang. Usigin nyo ako. Wala akong magagawa sa inyo. Usigin nyo ako. At tatanggapin ko yung lahat ng ano nyo. At sasagutin ko kayo. Oh, sabi ninyo. Uy, gusto mong magpasigat? Hindi kahit hindi nyo i-views yung yung channel ko, hindi nyo ako suportahan opinion ito ng isang maliit na mamaya na katulad ko katulad nyo pero hindi ako naghahangad ng pera na katulad nyo hindi ako naghahangad at kasi kung itong channel na ito ay magbobam mapapakita ko sa inyo kung ilang tao ang matutulungan at ipapakita ko ang mga detalye ng lahat ng bagay alam mo naman hindi to kikita. Alam ko naman. Kasi kikita ba naman yung hindi monetized channel at isa maliit na channel pa. Gusto ko lang masabi yung opinion ko. Kung walang sumuporta sa akin, anong problema? Wala naman. Opinion ko to eh. ba? Diba? So, hanggang sa muli, maraming maraming salamat sa mga taong sumuporta sa akin at sa mga taong hindi sumusuporta. Iba't iba kasi ang opinion natin iba't iba at hindi ko kayang pamasukan yung inyong opinion ang sa akin lang gusto kong itama yung kaunting pagkakamali yung na taong napakinabangan mo is magkaroon ka man lang ng kaunting common sense sa iyong kapwa magkaroon ka man lang ng kaunting utang na loob magkaroon ka man lang ng kaunting pag-iisip na ginagamit mo ang pangalan na yon dahil sa sarili mong kapakanan wag naman pangit maraming maraming salamat hanggang sa muli